Hello guys, welcome back. Dito naman tayo po sa simpleng luto ni Inlek. Meron po tayong bagong recipe pero siguro marami sa atin na alam na to klase na ulam, no? So ang gagawin natin ngayon guys ay yung tinawag na minodo, pero ito lulutuin ko ngayon is simpleng minodo lang. Okay? So ito yung mga ingredients. Meron tayong pork. Ito. Binili ko mga 100 pesos lang. At syempre, meron tayong tatlong klaseng gulay. Ito, 4. Okay? Meron tayong tinatawag na bagyo beans. Yung carrots. Yung patatas. Ito po mga 10 piraso, maliit na piraso ng patatas. Okay? Ito naman, mga 3 piraso na maliit na carrots. At yung beans natin, mga isang kamao siguro. No? Isang kamao. Okay? So, meron din tayong green peas, of course. Natin green peas. So, mga simpleng lang, no? Ricardo. So, meron tayong bawang, onion, at saka paminta. Yung asin, konting asin, kalahating kutsara lang. At saka yung sugar. Yung sugar, bakit yun nagtataka kung bakit mayroong sugar? Yung sugar, sabi ko nga sa nauna ko ng vlog, ang sugar kasi ay pangpawala ng lansa. Okay? Kapatulong din ito ng pangsarap din. Pagdagdag ng timpla. Okay? So, of course, meron tayong tomato sauce. Okay? Para papalapot, sarap at pagpakulay. Okay? Mayroon tayong tuyo at siyempre yung oil. So, una natin gagawin, piprito muna natin yung karne. Okay, stay tuned lang po. Sana magugustuhan yung vlog ko. And then, yung bago pa lang po sa channel ko, sana po subscribe kayo and don't forget to press the notification. Okay? So, lalagay tayo ng kunting mantika. Yan. Kunti lang para hindi masyadong oily. Lalagay natin itong bawang. Pwede din iuna natin itong onion. Saka yung bawang, pero nakasanayan ko na kasi una yung bawang. Kain mo natin uminit yung mantika. Yan na, pwede na. Antayin lang natin na medyo golden brown. Yan. Okay. Tsaka, susunod na natin yung onion. Yan. Yes. Ang hirap nang walang cameraman. Walang mag-isa. Lahat busy yung ano. Ano muna natin para lumabas yung bango. Okay? Pagkatapos yan guys, susunod na natin yung karne. So, depende sa inyo kung maramihan o kunti lang. Kasi, alam nyo, mahal ngayon yung mahal ngayon yung karne, di ba? So, pwede nga lang kalahati nito. Mas marami yung gulay. Ganyan. Okay? So, lalagay ko muna saglit ha. Susunod na ito karne. Pork. Pork noodle. Okay? Buwangan tayo ano. Yan. Ano lang. Yan, sabi ko nga, huwag tayong agad-agad maglalagay ng asin kasi yung asin hindi nakakatulong yan paglambot ng yung karne kasi babalik yan sa tigas.
Kaya mamaya na po tayo maglalagay ng asin, okay? So, ilalagay ko ito muna sugar. So, kung ayaw ng sugar, pwede din. Kasi may kapatid nga tayo, mga kapatid tayo na ayaw ng sobrang ano. So, mga kalahati, isang kutsara lang ba, pero hindi ko ubusin kasi mamaya nalagyan ko din yung gulay, pawala din ako. Yan, mga kalahati. Okay? At of course, ito na naman. Hindi kasi ako gumagamit ng MSG. Ito na naman siya, oh. Sana naman, baka naman. Yan. Kunti lang. And of course, yung paminta natin. Dalawang small pack ng paminta. Okay. Kinuro ko na kanina. Okay, halo nung tayo. At saka yung toyo. Kunti lang. Yan. Kasi mawala yung beauty pag maraming masyadong dark. Okay. So guys, tatakpan muna natin to. Hayaan natin maluto yung karne. Around mga 10 minutes. At saka yung gulay na, lahat na. Yun. At itong bell pepper, at salt, maya-maya na to kasi paano tawag madali siyang malagta. Okay? So, mamaya, tatakpan muna natin yun. Ito naman yung high-tech kong pagtakwil. Around 10 minutes lang siguro guys. Pag maluto yung karne, halo na natin lahat-lahat. Okay? Pantay-antay lang tayo ng konti. Papakita ko muna sa inyo yung picture. Ayan. Okay? So, maya-maya ng konti. Luluto na yan. Halo na natin ito. So yan guys. Nangamoy ko na yung bango. So, titingnan natin kung pwede na natin susunod yung mga gulay. Tingnan natin yung gulay ng karne. Ito na ba? Yan. Yan. Kasi yung after natin, mawala yung mga bula-bula niya. Yung, kumbaga yung katas. Kasi yung nagdadala ng langsa eh. So ito, pwede na to. Yan. Tingnan nyo guys. So pwede na natin isunod yung gulay. Diretso-diretso na. Kasi pareho lang naman sila pagkaluto. Pareho itong mga gulay. Atas. Walang tubig mamaya titingnan natin mamaya kung kailangan maglagay ng tubig. At saka ito magbibigay. At saka yung hair. Yung green tea. Pang maramihan to, sok na sok sa budget. Yung bell pepper. At saka yung natirang asukal, kalahati kutsara. Hindi rin kayo magdagdag ng tuyo, yung magic sarap na at ano pa. Halo na tayo, halo. Kunting tuyo lang, pampalasa, kunting-kunti lang talaga kasi may asin eh. Palasa lang, no? Saka pwede na natin ilagay itong asin. Kasi luto na yung karne. Kanina hindi pa pwede kasi baka titigas. Yan. Halo tayo.
tingnan nyo guys, oh. Swak sa budget, oh. Ilang tao kaya pwede kumain yan. Ang dami, oh. Ayan. Oo. Okay, so maya-maya ng konti, lalagay na natin itong sauce. Tatakpan muna tayo para lalabas yung ano, yung wala yung lansa ng gulay. Okay, maya-maya ng konti, lalagay natin yung tomato sauce. Okay? Konti na lang, dali-dali. Mga round, lahat siguro mga 20 minutes yung pagpapagay ko na minudo ni Intek. Yung simpleng minudo ni Intek. Okay? So, I hope you enjoy watching. Sa mga bago po, please subscribe po. Maya lang ng konti. So, yan na guys. Around 5 minutes, ilagay ko yung gulay. Tingnan natin kung pwede na natin ilagay yung sauce. Okay. Yan na yung itsura. So, pwede na yan lagyan ng sauce. Kasi hindi maganda sobrang lambot ng gulay para mawala yung crispiness niya. So, dapat katamtaman lang. Ngayon, lagay natin itong tomato sauce. Hindi ito sponsor Baka naman. Balang araw. Okay. Lagay natin ito. Siguro wag lang natin ubusin kasi yun nga, budgeting. At saka sobra naman ng sauce. Masyadong makula. At sayang naman. Mag-iiba yung taste. Kalahati lang siguro. May gusto kayo i-add na mga ingredients, depende po sa inyo. Kasi nga lang, yun nga yung vlog natin ng mga simpleng luto. Madaling bilhin, madaling hanapin. Yan sa may sari-sari store. Yan. Okay. Yan. Wow. Guys, tingnan nyo. Takpan natin ulit. So, mga 5 minutes yan. Pwede na yan. Okay? So, maya-maya ng konti na po para ma-enjoy natin at saka matikman natin. Okay? So guys, siguro mas mainam lagyan natin ng konting tubig para naman ma-mix lahat ng hindi masyadong malabo. Okay? So, kalahating lang kalahating cup. Halo lang, halo. Pag kulo nito, pwede na. Yes! You're done, baby! Okay! Mami! Yes. Pagkulo nun, puting tubig, nahalo ko na, yun, titikim na tayo. Sana, ma-enjoy natin at na-enjoy yung pagpuno yung sa luto ko at sa next vlog, sana magustuhan nyo rin, okay? So, nasag dito around 3 minutes. 2 minutes. Pwede na nga yan. Pwede yung lukewarm or pwede yung yung mainit na tubig. Ilagay para madali lang siya. Okay. Huwag mo na natin bubuksan. Okay? So guys, ito na po yung simple minudo natin. Okay? Yan na yung itsura. Yan. Okay, madali lang. Around 20 minutes, may ulam na tayong simple minudo. Pwedeng mag-add kayo kung ano. Okay, so ngayon, we are going to turn off the gas. Yan. So, siyempre, titikim tayo. Okay? Lalagay ko muna ito guys Yan. Tayo. Wow!
Almost. Yan, tayo. Delikado. Yan. Ayan na po guys. Ito na po. Yan na po ang minudo natin. Yan. Okay. Yan na. Ito na po. Titikim tayo kung ano ito. Sasabihin nyo hindi masarap ha. Yan, okay. Titikim tayo. Yan. Mainit. Hindi masyado malambot at saka yung crispiness nandun pa rin. Ang sarap. So guys, I hope na-enjoy niyo yung video. Thank you. Uy, you're hungry baby. Okay. I'm hungry, Dad. You're hungry. Okay. Thank you guys. Thank you for watching. Thank you.